mga ka-alright, nagbabalik na naman ang inyong DJ Alright sa different channel. So guys, ay gagawin dahil ngayon tuturo ko kayo kung paano gumawa ng chicken ball with vegetable. Legendary! Oh my God! Kailanganin. So, unang-una siyempre, dapat prepare ka talaga. Dahil dyan, kailangan natin ng chopping board. Wow! Yan, chopping board. Guys, ang large bowl. Okay guys, kailangan pa natin ng isang carrots. Kailangan natin ng chicken. So yan, chicken. Kailangan natin ng repolyo, cabbage. So guys, kung bigay ko ng cabbage, ayan, kita nyo naman kung gaano kalaki ang cabbage. So kailangan pa natin ng salt. And then, kailangan natin ng pepper. So yan, yung pepper natin, durog powder. So yan guys, kailangan din natin ng harina. So, gawa ko ng harina. Okay, yan guys, ang aming harina. So yan guys. So guys, uumpisa na natin gumawa ng chicken vegetable ball. So right, this is the chicken. Now, prepare na tayo guys ng ating gagamitin. Maghihiwa na tayo ng carrots, repolyo. Yan guys, una hiwain natin. Okay guys, hiwain muna.
After natin mahalo lahat, ganyan na siya. Dapat ganyan siya ka-sticky. Para madali siyang i-form pag niluto. Magamit ako ng dalawang teaspoon para makakuha ko ng tamang laki ng ating beef dito. So ganyan lang guys ang ginagawa ko kasi wala pa ako pang scoop talaga. So ito, dito natin siya dito. So yan guys, narin ang ating nilulutong chicken ball vegetable, or in short they called fish ball, homemade fish ball. Or hindi naman siya vegetable, chicken ball, vegetable, para siyang fish ball. Kaya lang hindi ko siya na bibigyan ng magandang hugis because of guys, natapos na natin iluto ang ating healthy vegetable fish ball. So ito ang aking resulta ng ginawang pagkain na ating merienda. So yan guys. So meron tayong sauce na ginawa na homemade din ng sauce. So yan guys, napaka-healthy ng ating vegetable chicken ball. Legendary. So affordable na affordable to guys sa mga gustong gumawa para sa inyong pamilya. So ito guys, tikman natin. Kasi dito sa Russia, wala kang mabibiling fish ball. Oh my God! Katulad sa ating bansa. So, kaya gumawa ko ng ating sariling recipe. Oh, yes! Alam mo yung chicken nuggets sa Pilipinas? Gago! Ganun ang lasa niya, pero ito mayroon siyang vegetable kaya mas healthy. Mas maganda ang lasa, mas magandang nutrition makukuha ng ating mga chikiting. So guys, so yung mga gustong gumawa nito pag-aralan nyo na, napakadali na ng ating recipe dito. So guys, yung mga gusto pang makakuha ng ating mga bagong recipe, yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, just click the button bell down below and like, share, comment para sa ating susunod na mga video para kayo ma-update. So guys, muli nagpapasalamat ang inyong katropa, si DJ Alright, The Villain Channel. Alright guys, see you on my next video. Alright.